ko sa inyo yung damage ng bubong namin nandito sa taas. Nila na masama yung baha. Yung damit. Ito po yung binasa ng ulan. At yung bubong namin, ayan o. Kita mo ng sun. Yan. Yan ang i-repair. Spider-Man doy. Mura kag Spider-Man gat. Dagyod ka no? Ginoo ko pala yung edad nimo doy. 25. Ha? 25. 25? Oh, tanawa. Minyo na ka? Oo. Nasira din ang bahay nila. Kawawa naman sila. Nabiktima rin ni Odette. Hindi niya talaga Odette yan. God. Oh my God. Oh, look at them. Mga Spider-Man na mo na sila.
Oh, mga Spider-Man na mo. Ang gagaling nila, pero also Galing nilang mag ano. ayan, ang mga rescuers namin. Si Jonathan. At saka si... Ayan. Ayan sila guys. Ako dito sa taas. Ang taas dito. Kita lahat ang view. Sa paligid namin. Kita yung isla. Dagat. Ayan. Dito ako sa tuktok. Ayan guys. ano na yan, may ulap na namang makapal. Natigil na naman ang trabaho. Uring-uring nga sila bakit ganyan? Tapos nasabi pa na may bagyo. Diyos ko. Pati yung mga halaman ko nag-uri na oh. Matakot na rin. Lord, may hangin ko. Ang kapal ng ulap ko. Seven lang. Bakit pa kulimlim? Oh my God! Sana ilipad na ng hangin yan. Ha? Ayaw niyang pakuha? Ayan, nailagay na guys. Wala na yung buka. Wala pang 4 o'clock. Kulimlim na. Akala ko kanina 6 na. Oh.
panahon. Niloloko kami ng panahon, guys. Mag-stop, tapos uulan uli. Tapos mag-stop, tapos uulan uli. Ayan, kaya on and off ang pagbubugong. Konting-konti na lang, isang plego na lang sana. Oh, isa na lang. Oh, yun na lang. Oh. Ito na lang. Oh, yun na lang ang nakulang. Grabe naman. Ay, lumakas na, lumakas na. Ah, lumakas na. Naon! Oh my God naman. Nagsisumamo kami sa iyo. Huwag naman ganito. Lord God, please hear our prayers. Please listen to us. Lord have mercy. Yung mga workers namin ay nagkubli lang sa galba, dun sa taas. Hindi na bumaba. Sabi ko, baba na. Parang yung nandun, oh, nakita mo yung nandun sa bubong na yun. Ito. Yan, oh, yan. Nagbububong din siya, naglalagay din sila ng bubong. Ay umulan, hindi na bumaba dahil gusto rin niyang matapos yung bubong. Ganon din yung mga trabahante namin, ang lakas po mag-ulan. Sana naman mapuno yung aming tangke. Hindi naman na-shoot. Hindi naman na-shoot dun sa blue. Ano ba yan? Ulan. Huwag naman bumagyo. Ayan, naman na, natapos na. Yes. Ayan, si Jonathan o si Joanne. Sila ang heroes namin dito. Nag-rescue sila sa aming bubong. Yes. Very good ng mga heroes natin. Yung lulugo-lugo. Okay, success! Okay? Ito nga, sira rin to. Tinanggal nila. Alam nyo guys, ang nilipad ay iilan lang. Mga siguro 4 lang ang nilipad. Kaso nga lang, ito ay na-yupi-yupi. Tinanggal na nila kasi napunit. Kaya pinalitan na rin nila. Napalitan na lang ito. Kasi yun, napunit na. Pangit na. Ayan o. Napunit ng talipon. Kaya pinalitan ng bago. Prepare niya yung babaan yung kasama na. Ilagay niya yan. Yan bababa. Yan bababa sa Johan. Lawas doon. Oy, kaya ba? Basta ko paglawas tong Oh my tigwang. God, si Spider-Man! Si Spider-Man! Basta ko paglawas tong tigwang nimo. Di piso na. Pagkamay mo naglawas ni ano? Iniwan na. Bugong guard. Si Spider-Man. Ayaw ito do, alalay lang to at ano. Ubot ka ha! Maayo ha! Oh my God! Buwis buhay. Oh. Dandahan doy! Panginoon! Mura ka katong exhibition dito sa kuan doy, sa peryahan. Masawa doy. Mura ka na sa circus doy. Hindi pero birthday. Pagkubot ya. Katawa ka diha. Lagi mga asawa ron sa aman. Jesus. Ala, hinay-hinay ka diha kaya gasawa gahuwat. Kamay naglawas tong. Ay, kuha ato yan. Butan. Wow! Grabe! Ang galing niya! Yay! Mga Spider-Man! Nara, to the rescue! Grabe! God-given helpers. Talaga naman.
Kunya, magbabay na mo. Kay kamo may video ron aning video. May nga magbabay ron. Bye-bye! Thanks for watching! See you on the next video! May tubig, paano yan? Punta tayo doon? Ang layo naman. Patatan naman tayo rito. May supply ng tubig, ang layo naman. Paano naman kami? Lagi na lang dyan. Oo nga eh. Ako naman sali nyo naman kami. Hirap yata yun. Hindi, wala tayong tapok dito. Hindi sila pupunta rito. Yan ang buhay ngayon guys. Kung hindi ka pumunta doon at magdala ng balde, paano mo maakutin ang balding malalaki? Oh my goodness. Oh, daming nakaabang pero ang dilim. Kasi wala nga ang kuryente. Bakit naman gabi? Sabagay, mas maganda dahil hindi mainit. Para sa akin, okay naman. Pero ang Pero dilim. paano pag ano yan? Di ba may Flashlight COVID na pa? lang. May COVID pa oh. Paano? Wala nang COVID yan. Wala nang COVID. Maniwala ka sa COVID. Ayan o. Oh, tingnan mo. Dikit-dikit o. Ganyan na ngayon ang uso. Alang, pupunta tayo doon eh. Dito, daanan tayo rito. Good na? Wala. Wala eh. Sipunta ka ng mga tao doon eh. Tayo lalapit doon. Hindi naman yata tama yung doon sila magtapok. Paano naman tayo rito? Pupunta tayo doon? Oo, dali mo. Dali mo doon. Ay, mabigat eh. Mabigat ang tubig Hindi, eh. bakit yung una eh? Dumadaan naman sila rito. Banda rito. May ano daw, may water. Eh, dalhin mo yung Uy, drum mo doon. Tignan mo kung nakakarating yung truck dito. Dumandar yata yung truck. Maandar ba yun? Hindi yung maandar, nandun lang oh. Ikaw magdala ng sisidlan mo. Oh, tingnan mo oh, naggrupo ng mga tao dyan oh. Allah, hirap niyan may COVID pa Pero yun na lang yung truck doon. Hindi naman malapit dito. Ang bigat-bigat naman ng tubig pa. Ang bigat niyan eh, drum yung sa amin. Paano yan? Sana sila rito. Grabe naman sila. Oo yun, nagtapok-tapok na yung mga tao. Diba may ano na yun ng tubig. May COVID pa eh. Bakit ano? Okay lang ba yan? Diyos ko naman yan. Hirap naman ang buhay nito. Bakit ganito ang buhay dito? Hindi na lang at merong ulan kanina. Yung tulong ng God talaga ang maasahan.